Hello guys, samahan niyo akong mamasyal sa Porta Nuova, Turin, Italy. Let's go! Porta Nuova, Torino. Here. Porta Nuova sa loob. Starbucks sa taas ng Porta Nuova. May Starbucks na sa taas ng Porta Nuova. Ano ba ito? Kaya namang. And then, McDonald's. And then, papasok kami sa Starbucks, B&B, beer bars, Starbucks. Ayan po, nag-order si Madam. Mary o Meli? Sa tingin ko nagkakamali siya, Meli. Ito yata ang cappuccino ko. Ate Jo? Nasaan ba ang nome ni Ate Jo? Wala na ang pangalan ni Ate Jo. Kana masarap. Ito na yung aking kape. Hi po. Ito po si Ma'am Jo. Sige po. Train station.